Alam mo, very positive yung mga tao dito na parang wala kang ma-feel na naiirita sila na nagtuturo sa'yo kasi parang ang slow mo, parang gano'n. Oh, uniform ko nga! Uniforms are here! Para sa sasakyan. Oh my gosh, sis, nilabon na ako. Ang laki! Hey everyone! Welcome back to another vlog! This is my last day, guys, sa duty. Last day ko ngayong week. So, tatlong sunod-sunod na duties ko lang siya. Day off ko na ng 4 days. Second day, kahapon, iba yung parang preceptor ko. Pinag-try na niya ako na sarili kong gumawa ng assessment. Kasi parang yun yung nurses notes dito. Walang nurses notes every shift. Kasi kapag pinindot mo naman na nag-barcode ka na ng meds, ibig sabihin nabigay na yung meds. Tapos, ano pang i-chart mo? Nandun naman yung vitals, nandun naman yung meds. So, no need na ilagay na as taken and recorded kasi nandun naman. O due meds given, nandun naman. Tapos, pwede mo pang i-copy-paste yun kung walang pagbabago. Kahapon, ako na yung nag-meds. Ako yung gumawa ng assessment sa tatlong pasyente na hawak namin. Tapos, kanina, binigyan na ako ng parang isang pasyente talaga. Alam mo, very positive yung mga tao dito na parang wala kang ma-feel na naiirita sila na nagtuturo sa'yo kasi parang ang slow mo, parang gano'n. So, pero dapat din maging assertive ka rin talaga. The word here always is assertive. Dapat may initiative ka dapat lagi, ganyan. Na-experience ko din ngayon ang mag-refer kasi ang pasyente ko, sabi ko, ka-refer na to kasi, you know, diba, what are the things that you should question sa mga order. Dito parang hindi yun offensive sa kanila kung ano yung i-question mo. Parang ano ka lang, do you think we need to do something with this? Parang ganyan. So, mostly, ako na talaga today. And ngayon guys, may dumating na po ako ng mga package here. These are from Amazon. Ayan. So, tingnan natin kung ano tong mga to. Actually, ang dami kong in-order sa Amazon. Pero sana yung mga, feeling ko yung mga uniforms ko na to. Alright. Napakatalim. Oh, uniform ko nga! My uniforms are here. Actually, pwede to i-return just in case. Meron akong dagasi. Yung mga mumurahin lang to, guys. Ay! Freebie! Hindi. Ito yung lunch bag ko. Freebie. Sumasa ka sa freebie dito. Hindi ito Shopee. Hindi ito Lazada. Ay, ang laki naman. My God. Napakalaki naman, sis. Ano to? Insulated siya, guys. So, pwede ko rin siyang gamitin para sa aking mga meat na grocery, if ever. Grabe, nakakatakot naman tong shield na to. Kayang pumatay, sis. Naririnig yun ba yun? Meron pa siya. Car air vent phone holder. Kasi, di ba nga sabi ko guys, yung sasakyan kasi, nakakonect siya sa phone ko. Tapos, yung insurance nakakonect sa phone ko. So, habang nagdadrive ako, hindi ako pwedeng gumagamit sa phone. Shoot. Oh, shoot. There is a button on the back of the mount near the bottom that you press to open up the sides for larger devices. Good job! Para sa sasakyan. Para dun sa manubela niya. So, pupunta tayo sa sasakyan mamaya para i-try natin to, ha? Kasi parang napapayatan ako sa hawak ko. Kanina nga, sa kakatingin ko sa, sa speed limit ko. Napapunta ako sa gitna. Buti na lang mga malang sasakyan. Pero may sumusunod. Siguro tinatawanan ako ng sumusunod sa akin. May isa pa, guys. Kasi nga hindi ako makatulog na bright yung light sa kwarto. Kunyari magcha-charge ka, pwede kang magsaksak dito. Pwede ka rin maglagay ng USB dyan. Tapos, pull din siya para sa on and off. Lagay muna na ganyan. Okay. Oh my gosh, sis, nilamon na ako. Ang laki! As in, inano ko naman yung sa measurement ko. Grabe, oh. I-return ko to. Yo! What's wrong in the world? Yo! Ang laki!
Guys, ang laki din nito. Ano ba yan? Inanong ko naman yung measurement nila. Napakalaki naman. Okay din nga sana kasi may bulsa pa to eh. Tapos ito, may bulsa pa dyan. Pero kung itatak ko siya, ito, pwede pa kung nakatak. Alright. It's already 8:22 in the evening. Maliwanag pa naman kaya ihahabol ko na to. Ba yung mga nabili ko? Parang na-upset ako sa mga uniforms. Hindi ko nga alam kung paano ko i-return yun. Basta alam ko, nakita ko lang na free returns. Oops, okay. Okay naman to. Yung kanya, ano guys, yung parang leather. Actually, maganda din yung regalo nila sa akin dati sa Pinas na yung nakay Haru. Pero, kasi yun marang may ano siya. Alam mong nasa gitna kapag yun yung grip mo. Pero ito, sige, saan ba? Let me do it. Ang init. Oh, guy. Mamatay ako sa init dito. My gosh, pakainit. Hirap kasi nung ano, kasama ko si Jonah na naglagay ng ganito sa sasakyan eh. Ito na siya guys. So, nalagay ko na. Yan ang itsura. So, parang mas okay na yung grip ko ngayon. Yan. Kaysa dun sa mas payat. So, parang mas malaki. Mas maano ko yung control ko dito. Okay. Napakamahal mo sis. Kainis ka sis. Hey guys, so before you go, magsha-shoutout po muna ako sa mga nag-comment po sa video ko na my first grocery haul from Walmart in Iowa. Ayan. So, shout out to Madeline Gonzalez, first honor. Lagi kasi nagko-comment si sis. Tapos laging nauuna siyang nagko-comment ata, parang gano'n. And then, shout out din kay sis Diane Jacinto. Parang pang ilang beses ko na rin siyang na-shout out kung di ako nagkakamali. And then, kay Mary Diana. And then, finally, my Princess Mia. Si Bebe at ang aking mudra. Sabi ng nag-comment, bakit kami ni Bebe walang shout out? Ayan, kaya shout out na kayo to my dear mother and to my Anta Naning, pretty Anta Naning. Oy, kinikilig na naman siya. And sa aking dalawa pong uncle na laging nanonood, Raymond and Ronnie Caberto. Mga suki na kayo ah. And kay sis Rosemary Sumulong. Ayan, sinasabi ko Rosemary Sumulong. Pero iba kasi yung niya, yung username niya. Medyo nahirapan kasi akong basahin. Pero alam ko siya yon. So yun lang guys. Thank you so much guys for watching. And kung gusto nyo rin po mapasali sa mga susunod na vlog, ang gawin nyo, kung gusto nyo mapasali na kayo agad-agad sa mga previous na vlogs ko, yung komentan nyo. Kasi doon ako kumukuha yung mga iniisa-isa ko. So, yung susunod dito na video, yon ganon. Yung sunod-sunod. Para balikan nyo yung mga videos ko kung gusto nyo mapasali kayo agad. But if you want, you can just comment here down below. Pararating din naman natin yung pangalan nyo para masali po natin siya sa shoutout. And thank you so much again, guys. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, where I post a lot of things, mas updated po yung Facebook ko kaysa sa YouTube ko. May mga ako doon, pinupost ako doon na kung ano-ano lang pumapasok sa isip ko, napopost ko siya. Especially if about nursing po yung habol nyo, ayan. Mga post ko na buhay-buhay sa pagiging nurse dito sa Amerika. You should follow me there if you want to be updated. And yun lang guys, thank you so much guys for watching. Huwag naman sanang COVID to. And I hope to see you guys on my next one. Bye!